hahatiin ko na to. Portion controlled. Welcome to Love Lines. Ayan, pechay. Chai. Ang pag-chop ng pechay. Huwag isasama yung tangkay. Ay, tangkay. What's this? Roux. Yung puno. And then, hugasan. Garlic, onion, beef mortadella. Hiwalayin yung pula sa kaputi. Ayan. Oops, hiwalayin ni Nana yung puti saka ganun pala yung paghiwalay ng puti saka pula. O, yan yung puting itlog. Ayun yung pula, ito yung puti. Wala na siya. Tapos, pag bumula sa ilagay yung yelo. Ano difference na eh? Ang ganda ng bula. Painitin ang kawali. Ilagayan ng mantiks. Papalaman siya. Walang arena yun na yan. Nabubuo siya. Oo, hindi pwede yung sabay, kailangan magbula sila. Oo, bula-bula mo. Kailangan pumula, white muna. Yung pala ang isang sikreto ni Nanay Penny. Pakinggan niyo yun. Pag-i-add shout out, Ogie Moon family at sa, sino ba yun?
Nakalimutan ko, si Ridal. Ridal. Yan, ang tortang ketchup. Dalawang itlog lang yun. Kailangan ko lang. Maraming tatlo. Ito yung niluto ni nanay. Vegetable omelette. Iin ko na to. Portion controlled. Akala ko ba? So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is Love Lines. Have a good day and God bless.